Hello, good morning. Nandito pa ako sa bahay. Ngayong umaga, it's quarantine days. Ang pagod, pawisan na ako. Maglilinis kasi ako ng motor. Hi, sa mga vloggers. Hello. Ayan guys, hello, good morning. Nandito po ako sa bahay at maglilinis po ako ng motor ngayon. Sobrang napakadumi na po niya. Kaya linis-linis po din pag may time. Okay, nandito po tayo sa bahay lang. Kasi wala pang pasok kasi naka-enhance quarantine pa rin or GCQ. General Community Quarantine lang pala. Okay, let's vlog na po. Ayan guys, maglilinis po ako ng aking motor dito sa bahay. So, dumi-dumi na po siya kasi 2 months po siyang hindi nagagamit. So, linisin na po natin. Okay.
Pinapanlawan ko na po si Baby Gray yung motor kong Mio para maganda na naman po siya at malinis. Ayan. Yan na siya, bagong sabon. Kailangan po natin siyang medyo patagalin yung sabon para masyadong matanggal yung dumi niya, para maging malinis siya ulit. Okay. So ayan guys, malinis na po si Baby Gray. Pwede na natin punasan siya. Tapos pwede na natin siya magamit mamaya. So paano po ba yan? Itatabi ko po muna si Gray para punasan ang aking motor. Okay, mamaya po. So ayan guys, malinis na po si Baby Gray. Bagong ligo po, kakahugas lang. Okay. So ayun guys, kakatapos ko lang po maglinis ng aking motor na si Baby Gray, yung aking black na Mio. So sa susunod po ulit na video ko, please don't forget to like and subscribe my channel, and don't forget to tap the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong videos. Bye bye!